Para kang pumasok sa isang storybook na buhay. Heroes, cartoon characters at princesses. Lahat nandito sa ipinagmamalaking Nights of Lights, Enchanted Christmas ng The Orchid Gardens. Ngayong taon, mas pinabongga ang Christmas Park na tampok ang Gingerbread Castle, kung saan makikita at makaka-selfie ng mga bata at pati na rin ang mga young at heart, kasama ang halos 100 heroes at characters. May waterfalls at dancing fountain pa na dagdag sa magical feels. Dito na naman po ang Nights of Lights at ngayon po tinagurian nating Enchanted Christmas. Kaya ito'y naiiba na naman tulad ng mga naunang mga Nights of Lights. Tuwing every year po, iba't iba ang ating tema. Kaya ito na po, as of this time, ang pinakamagandang tema ng Nights of Lights. Tinawag itong Nights of Lights dahil sa napakaraming ilaw na ginagamit taon-taon. At guess what? Ngayong 2025, halos 2 million lights ang nagbigay liwanag sa buong complex. Perfect spot for that Christmas IG feed. Accessible din ang location nito. Nasa mismong Lazatin Boulevard, Barangay San Juan, San Fernando. Kaya madaling puntahan ng mga kabalen at ng mga turista. At sa affordable entrance fee, sulit na sulit dahil bukod sa lights at characters, may grand parade. At syempre, ang paborito ng mga chikiting, ang Malawite Christmas Zone na may pa-snow vibes. Everybody's welcome po from Luzon, Visayas, Mindanao, lalo ni mga bata. Welcome po kayo dito from 5 p.m. to 12 midnight. Mag-enjoy po kayo dito at masusulit ang 100 pesos nyo for adult and 50 pesos for the kids. Kung gutom naman ang kalaban, walang problema. May food park dito na puno ng masasarap na choices. May barbecue, street foods, donuts, pizza, at marami pang iba. Truly, this is more than just a Christmas attraction. It's an enchanted holiday experience you wouldn't want to miss. This is Patricia Mamangun on the spot.